6:31 po natin po sa patuloy po ng ating balitaan na personal na recruitment sa tupad walang katotohanan ayon sa Dole Regional Office 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Walang katotohanan ang alok ng mga individual o grupo na personal recruitment upang mapabilang sa mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD ayon sa Department of Labor and Employment Regional Office 1. Ang paglilinaw ay base sa mga naglipa ng ulat ng recruitment gayong ipinagbabawal umano ito at hindi nakasaad sa panuntunan ng programa. Git ng tanggapan, walang sino man ang maaaring manghingi ng bayad, pabor o anumang ugnayan para maipasok sa programang TUPAD. Bukod dito, tanging mga opisina lamang ng DOLE, mga Public Employment Services Offices at opisina ng lokal na pamahalaan ang nagpapatupad ng tupad sa mga komunidad. Ayon sa DOLE, huwag makipagtransaksyon sa mga nag-aalok ng naturang recruitment at report agad sa otoridad ang naturang illegal na insidente ng panlilinlang. Para sa mga katanungan ukol sa programa, makipag-ugnayan lamang sa mga itinalagang opisina ng gobyerno upang hindi maloko. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.